Habang Sorsogon na po dito sa Naga para sa clean up drive ngayong linggo na to. Ngayon po ay October 31st na. Panahon na ng undas kaya linis-linis na ang kailangan after Typhoon Christine. Dito naman po sa UNC ay may libreng tawag, libreng charge ang isang telco. Yan. Avail na kayo. Dito po ako sa may bahagi ng Igualdad. Ayan po. Yung mga store ay nag-open pala. Tingnan po. Super linis. Maraming looters sa at bukas sa kanilang mga tindahan. Hindi pa makaka-recover po dahil yung ba nandito talaga po mga ilang metro ba yan? Basta dito sa UNC parang nandito basta lampas tao. Ito naman po ay Grand Imperial Plaza building dati. Ito naman yung road zone, pahingahan dyan ang dami nakatira dyan. Sa likod naman yung central headquarters ng Philippine National Police Naga sa Papadarang lugar. dito po tayo sa Plaza Quezon. Ayan. May mga pila po dito. Happy lang kami kahit pinaha kami. Happy lang po kahit ilang araw na po kami nawawalan ng gamit. Bagay po tayo narito. Naglinis na kayo. Naglilinis po kami. Po, pang-apat na araw po namin kung saan na naman po kami papadala. Bakit po may tabang kang Sorsogon dito sa Ay ano po kasi marami po dapat po mapalinis na po ito kagad. agad? Kaya naman po sindang tabang. Bukas po ay undas na kaya sigurado kumbaga double time ang gagawin ng mga ito. Opo. Pero lahat po residents lang ng Naga ang Opo. mali. Ay, halo-halo na po. Halo-halo. Lahok-lahok po. Kung saan barangay. Nearby city ay towns pala. Opo. Pero wala po Naga-City po. Kaya lang may Gararayan, may Balatas, may Dilusawi, may Concepcion. 27 barangays. Oo, watak-watak. At dito po si Mayor. In charge na po si Lito. So after the Typhoon Christine, nasa clean up week na po ang Ciudad de Naga. So assessment na po Mayor si Ino Alcala po from around the media. Kumusta po ang Naga ngayon this week? Ongoing pa din po ang clearing operations, clean up operations. Suway man po kaya itong relief operations. May mga areas pa na pinapadarahan po ni ayuda. Pero mas focus po kita ngunyan sa clean up operations. As in, nagpapasalamat po sa inyong lingkod in behalf of the city of Naga, the people of Naga, sa probinsya po ng Sorsogon. Kay Gob Boboy Hamor, ninuli po sa ipinadara po niyang tabang, nailing po nindo ang mga fire trucks, flashing trucks. Tulo po yan. Pero po. Tulo po yan. Igwang 5 compactor truck, as in 4 na open dump trucks, along with 79 ground cleaners na inaapod. Pinapamayuhan po yan ni Attorney Cesar Balmaceda, as in ni Engineer Odessa Tejada, ang provincial engineer po kan Sorsogon. So nag-abot po sinda kasuudma around 8:30, and immediately I think around 9 o'clock nagpuo na nin paglinig. Overnight po? Hanggang around 12, past 12. And then nag-report back ngunyan. Taang ang sabi ni Engineer Tejada, ni Attorney Balmaceda, ang instruction da sa inda ni Gob Boboy Hamor, iyon na tabangan ang Naga dahil maghali hanggat dahil malinig. 4 days po sinda digdi. 4 days. Ang target iyon in 2 or 3 days po ngunyan matapos po kita sa kasentruhan Kanaga, CBD1, CBD2, and si mga mayor na tinampo, mayor na mga public places, and itong remaining 3 or 4 days para naman sa mga
major streets sa mga puro barangay. Pero kunya pala na maghapon, given itong posting, si assignment na itinauta, sa iling ko dakula ng pagbabago ang may hiling. Pero suway kayan malingawan bako lang po yan sursugon. Si grupo po ni Mayor Tam Bukago from Sipokot kaibanan si Mayor Gagay Matamorosa kan Lupi asin si Mayor Tati Ramos kan Ragay. Paigdi naman po as we speak baad po nga ni mga pirang minuto yao naman. So ang reporting po ninda digdi sa plaza, sinabi ko man po sa inda na ang overall in charge sa tuya pong clean up clearing operations iyo si former City Councilor Lito Del Rosario. Siring man nag-apod po sa kuya si Mayor Fermin Mabolo. May kaibanan man po siya, bako lang from San Fernando, igwa pa from Libmanan, para sa pagtabang sa paglinig. So about 9 garo or 9:30 ya na po sinda. Okay po. Ina-acknowledge na po si Arong Kaining Tabang. Nagpapasalamat po kita. Pero siyempre si pagpapasalamat na abot na po malingawan duman sa mga nagre-relinig na mga empleyado kan Solid Waste Management Office sa pamamayo ni Engineer Joel Martin, mga empleyado kan City Engineer's Office as in Enro, sa pamamayo ni Engineer Alex Canning na from day 1 iyo po an sa tuyang kaibanan. Also si mga volunteers ang iba po digdi pang 2 aldaw, pan 3 aldaw, dahil po kita binabayaan, kadakol po yan. Overall, ang nahihiling pong mga volunteers, dahil po hindi mababa sa 500 ngunyan. Idagdag pa itong from the Philippine Army, Philippine National Police. Sa mga augmentation force. Augmentation force. As in, si grupo man po ni Attorney Lenny Robredo, kan angat buhay. Thank you so much po. Nagbalyo lang kita dito sa Plaza Rizal. May nagtitindang kakano ng daaga. Hello sir, kumusta po ang situation dito mo dyan? Ay, okay man po. Okay naman po. Actually, nakatingkot pa lang kami. Safe and secure daw. Okay, thank you po. Pero allowed po talaga sila magtinda man? Dahil pinapuaran pero dahil man baga pinapahali. Kasi siya on to duman ang pistolinda, dahil pa mapumatinda. Hirap man. Kung sa bagay, So, at distance na agyan mga tao. na-displace po sinda huli sa baha po. Panahon na po ng udas kaya may mga nagpapakalaman din po. Tanungin natin si Manoy, magkano na ang tinda mo, mga tsinelas? 100 na lang po yan, sir. 100 na lang? Oo. Sa akin ba libre? Joke. Para lang po may makain Opo. sa Bagyo. Ito naman sa mga bulaklak po para sa ating minamahal na mayaman. Ay ma'am, barato na po na sabi ni ma'am. Taga saan ka po? Taga saan ka Lola? Magaraw po. Magara. Alika po yung sa pakol. Ay tara sir! Kumusta ka dyan? Si Mami. Ayaw pa kayong Ayaw pa dyan. May pa kuryente. Ayun, Ayun, sideline mo na ni si Manoy. May pa si grupo. Awa pa. Pakain kuryente. Muna pa si mga para tinda po dito. Dito po ako sa Bichara Arcade. Ayan, may free face mask. Salamat sa nagbigay. Ito po dito sa linyang ito ang cellphone repair. Ayan, punta na kayo dito ha. Ang bilis na ng servisyo, mura pa. Ako po ako dito sa farmasya. Ayan, bukas sa sinda. Avail na ka mo kan sa sinda. Judy, palis na ako ng namin gabos. Yan si Manay. Pinsan ko yan. Fronting Bichara Mall. So, hindi po sa downtown area of the city of Naga. Back to business na po, pero ang ibang mga establishment hindi pa open. Lalong-lalo ng mga fast food restaurants. Cleaning week, sabi nga ni, for recovery.